si Mikey Ling. Isa daw? Si Mikey Ling. Mikey Ling? Oo, si Mikey Ling. Mikey Ling, I love you! Ito na ang tandem ng millennial. Medyo millennial ug nagpaka-millennial. Mikey Ling ug Lolo Baba. Megs, alas 7:39 na bisa kung saan naglanog-lanog, nagbuto-buto, naglabyog-labyog yapon ng iyong 90.7 Love Radio. Sa dihang may bundak kalit lang ang ulan. Inubanan sa kasakit sa dughan. Pagkalabli naman of course mga Megs, sa ulatan na ginusara ni atong kasparring partner. Anya po, hangin yung gwapong taro ay lumping. Kini, si Lolo Baba, oh. Ha? Wow! Nakulat ko kalit lang eh, wala intro. Yan, kinataranta, mangudpod sa pugko. Alangan, live mangudta sa to ang Facebook karon mga Meg sa Love Space, Radio Space, Davao. Also, good evening sa mga viewers na to karon. Kindly share ang ato ang Facebook streaming. And also sa to ang Facebook account nga DJ Space Michael Space Ling. And sa to ang fan page nga Michael Space Ling. Oh, naman ang dami naman yan, oh. O mo ginay sikreto na din ha para daghan mga viewers ug daghan nga to ang mahinabi. Pero mga gabi una, especially nga today is Tuesday, pitsa 23 mga Megs ha. Ay magkalimot niya na, no? Ang bilis niyang panahon nyo, hapit na po siya. Mag-Agosto niya, tapos dayon mag-September niya. O niya dayon, sana dayon tayo madunggan ng mga carolings, oh. Pero mas mauna ganyang mga kanta nga madungog na to sa mga mall, eh. Masikat na po niya si Jose Marichan. Pero bilib ko niyang tawhan niya, Joy. Ako sa tinuod lang, sultihan sika kumpali niya ko niya, eh. Sa tagal-tagal lang panahon, oh. Walang kamatayan. Ang unsa? Ang iyang mga kanta. Alangan taon mga Megs, no? Di ba Lolo Baba? Bisa pa siguro maingon natong mupanaw na siya ang kanta niya buhi paghihapon. Tama ganyang ngayon mo, pero tama niya. Yabaw niya itong mga nakita niya kung kaganyihan ng mga patikan kay Skilid, oh, ha? Anyong magpakuan mang yun? Magpakita mang yun na inyo mga patik ninyo. Ha? Ako, sa tinyod lang, mahadlo ko ang makitaan ng mga nabito sa mga sidewalk, ha? May mga kilid-kilid sa dalan. Magpagawa sila ang mga patik nila kung sa mo diya, ha? Kung sa mga kuhan niya siya, ha? Dahil kalambigitan sa mga kriminal ng mga aktibidades. Sa mga ikadlukan ni mo, sila nga doon ay patik o sila nga naay patik? Sa tinyod lang, mas nadlo ko kung ganing ako bita magpapatik. Ano nakaingon ka man? Ako mo ko ginabutang akong kagulingon niya sa ila, ha? Sama na lang anyang kung magpatato ka dyan sa imong liog ni mo. Ha? Ang paminaw sa kasakit ng imong batiyon niya, ha? Ang sakit ng imong batiyon, mura kag nag-birthday, pero hurot ng lechon. Tama ginangi mo. Naisgutan na ito natong ni Agi, di ba? Pero mas lain niya siya, mas kuyaw kay niya siya. Labaw na ka na bitaw patatupog ka na sa imuhang butang na to. Diadol sa imuhang throat ni mo. Sa ibisihan ng throat gani. Basta na adya dapita. Ikaw niya bahala pangitaan niya, eh, ha? Alingag-ngag. Diya, tama. O sa mga kasakit ang imong pwede batiyon kung magpatato ka diya, Jobe. Mura mog nagbulag sa imong uyab pero ang gipuli kay bati pa sa imong naong. O mas bati pag naong sa imo. Mao yun nyo, pwede ka sakit. Ilisan na lang mangganyi ko nimo, ha? Ito pong mas gwapa-gwapa po sad na ako, eh. Ang lipit mo naman, eh, ha? Ang sarap mong pulbusin, eh.
Labaw niya sa kanya bitang magpatato po kasi mo ang tiyan ni mo. Ha? Ang sakit ni mo batiyo niya kanyang nag-invest ka pero wala jud kanya ka-payout bisag ka isa. Muna yung mabatian pag mapatato kasi mo ang tiyan. Oo. Sumunyang delikadong sakit jud kay pamation nga magpatato ka diya. Unsa pa imuhang nabatian na nalulubabang na hibalaan? Anyang magpatato po ka diya pita sa imo ang kuan mo. Sa imo ang mga fingers. Oh, you love fingers, ha? Oh, pero karon kung magpatato ko diya, dili niya ko gusto. Ha? Mura mo kagan nabulusan. Ha? Unya tapos imong niya ibalan nga minyo diyang lalaki. Paita. Diha dapita sa may outer nga braso nimo lulubaba. Mura na kagigitik actually ana, no? Sa man niya kasakitan niya nga gitik naman niya. Gigitik ang imuhang kuan ba? Gigitik ka og kutsilyo. Naman naglupit naman yan. Huwag naman mas brutal, ha? Like greet lang nato niya mga viewers sa ang Facebook Live day karon punsad mga meg. So good evening sa inyong tanan labi na ni Noreen Tundalas. Good evening especially to you. Good evening also to Alwin Gariado. Shoutout kami dito sa may barangay 37-D sina Lorbel, Alwin og Elvin. Salamat DJ Mike King. Joan Agbas to Marivic. Uy, kumusta ka na? Naka daw sa Panabo daw. Kumusta naman itong mga transactions? Naman, yadi mo yung mga transaksyon, eh. Naman. Ricky si Bandal, also good evening kin Tamis Lyson, Joan Agbas. Okay, still good evening kanyo diha. And to the rest ng mga megs na to, Jill May Beltran, Rian May Utsuka. Utsuka. Okay, tama na. Anyway, so megs padayon ta later na imong kabalaka dugang pa sa tuang paglanog-lanog. Dinigyan sa 90.7 Love Radio. Musunod na mga megs ang ato ang programang Nyanyo, ha? Nyanyo ni.